Kakain lang sana si Jamie Lorraine Torres sa isang ramen house malapit sa tanggapan ng Pelco sa Apalit, Pampanga nitong gabi ng June 21. Pero ang masayang hapunan nauwi sa isang problemadong tagpo. Bandang alas 7 ng gabi nang matuklasan ni Jamie na binasag na ng mga di pa nakikilalang sospek ang bintana ng kanyang kotse. Kabilang sa mga natangay ay ang kanyang Android tablet, bag at wallet na naglalaman ng mga ID at ATM cards. Ayon kay Jamie, wala raw CCTV camera at maging gwardya sa labas ng establishment nang mangyari ang krimen. Panawagan niya na way maisoli kahit man lang ang kanyang mga ID. Patuloy pang hinihingi ng CLTV News ang panig ng Apalit PNP kaugnay ng krimen. Hindi lang daw naka-duty sa ngayon ang investigador subalit nangako silang magbibigay update sa kaso. Samantala, ilan din sa ating mga kabalen ang lumapit sa CLTV at sinabing na biktima din sila ng kaparehong modus sa nasabing gabi. Sa post na ito, sinabi ni Noel Pangilinan na nabasagan din siya ng salamin ng kotse at nakuha ang kanyang bag na naglalaman ng mamahaling laptop at sapatos. Nangyari raw ang insidente ng nakawan sa tapat ng isang restaurant sa barangay San Isidro, City of San Fernando, Pampanga. Isang biktima rin sa San Simon, Pampanga ang nagbahagi ng larawan ng kanyang basag na bintana ng sasakyan na biniktima ng mga kawatan. JM De Jesus, CLTV News.